Hi guys, today I'm gonna show you how I make my homemade organic fertilizer for my plants. So, kunin lang yung mga eggshell at ilagay natin dito para mamaya, as you can see, ilalagay natin to sa mga paso. At ito po yung pinaghugasan natin ng kanin, ng bigas. So, ilalagay ko lang siya dito para gawing spray. At ito na yung tubig galing sa paghuhugas ng bigas. Tingnan mo, may tumubo na sibuyas. Nilagay ito ng kaibigan ko dito.
Look what I found. Hala, ang laki niya na pala. Oh my gosh. Sibuyas, dahon. Ang cute. At ito na yung mga eggshell. Ilalagay ko lang siya sa mga tanim. Sprinkle mo lang. Cute.